Okay, sir, good afternoon. Sir, pwede pong pakilalahan muna yung self niyo and yung designation po ninyo. Okay, I'm David Isaiah Angway. I'm a registered financial planner, and yeah, I've been doing these things for about quite some time now. Sir, do you have any idea about the franchise or franchising investment? Yes, meron tayong idea because a couple of my clients also has tons of investments sa mga franchising. Okay, especially in terms of the business. Meron sila mga food business. Some people have laundry business. So any business can be done through franchising nowadays. Ano po yung process nito, sir? Would you please explain? Okay, so number one, ang gagawin natin, when it comes to franchising, ang binibili mo kasi is yung sistema. So itong franchising business na to, hindi siya makakonsider na franchising business kung hindi ka nakaregister sa isang legitimate franchising organization. Meron tayong different franchising organizations na sila yung mismong nagdo-double check ng system, nag-audit ng mismong kanilang mga legalities, and at the same time, syempre, yun sa mga location. So, without that, hindi mo siya mako-consider as legit franchise. Sir, dito po sa Facebook kasi natin, no, parang nag-shell out po siya ng 500,000, parang chinek na din po niya, SEC registered, mga ganyan po, parang legit naman daw po. Pero, yung nangyari po is 2021 pa po yun na nag-invest po siya. Then, this year, parang ngayon na po parang nabalik sa kanya yung pera. So, ano po ba yun, sir? Ganun po ba katagal? Like, 3 to 4 years po talaga na tapos nawabalik po sa kanya quarterly, hindi po nabigay yung pinarami sa kanya yung amount. Parang wala pa pang 1/4 doon sa pinarami na amount sa kanya. Ano po yung pwede niyang gawin po in terms of legalities or ano po yung pwede niyang My advice on that one. Well, number one, you need to double check first yung not only the legality but the financials ng organization. Kasi kung magpa-promise yun ng 8% per month or di kaya mga around 20% per year, you need to cross-check first from a legal person or di kaya from a CPA or an accountant kung totoo nga ba talaga na possible ito. Dahil kung walang transparency, kunwari, let's say for example, ikaw ay yung mismong nag-i-invite sa akin and then you're telling me na 6 months from now, may ibabalik ko lahat ng mismong kapital mo, well, you need to double check first kung paano kikita yung business ng franchise. So again, ang franchise or ang franchising business is a business. So it can be legitimate, pero it can also be illegitimate. So number one scam ng, kunwari, let's say for example, franchise is yung pinapakitaan ka ng mga high na mga kitaan. Pero ang ending, kapag dinoble check mo or binerify mo naman yung location, bakit mapapansin mo, wala namang mga lehitimong lokasyon to. Pangalawa, you need to also double check yung mga balance sheets nila. Kaya nga kailangan mo ng a couple of people here. Number one, financial planner. Number two, accountant. Number three, lawyers. Kasi may kontrata yan. Now, ito na yung advice ko directly dun sa mismong case study natin. Number one, you need to get back again dun sa may kontrata. Ano yung pinirmahan mo? Number two, if ikaw ay franchise not really an owner, pero yung aspiring franchise owner ka, you don't only check directly with the SEC. You also check with other franchisors, di ba? Kasi kapag ikaw, wala kang connections with the other franchisees, medyo delikado na yan dahil ina-isolate ka. Yan yung usual ginagawa ng mga scammers nowadays. Hindi, huwag kang magtatanong sa iba kasi wala silang alam. Hindi. Based from my experience, you need to also cross-check kung ano yung mga feedback and review. Baka kasi ikaw lang yung may pera during that time, kaya ikaw lang rin yung inanyayahan. Pero, if you ask for feedback coming from other people, ikaw lang pala yung nagbigay ng pera during that time. Kaya, lesson learned yan. That's the main reason why kung yung 500,000 na ibalik sa'yo at least yung capital, magpasalamat ka na. Pero, kung kulang-kulang pa rin yung mga interest at the end of the day, then may problema most likely with the business model or di kaya ang ending dito is hindi naman pala talaga kumikita yung business na franchise.
Sir, gaano po ka-importante yung magkaroon ng parang yung sabi niyo financial advisor? Okay, maraming naliligaw ng mga tao nowadays. Ang paborito kong application right now sa phone ko is Google Map. So kung walang Google Map, ang ending, maliligaw ako. Dahil hindi ko naman talaga lahat alam. And same thing goes with having a financial advisor. Kapag may advisor ka, may mapagtatanungan ka. Kapag may advisor ka, merong taong pwedeng magpa-realize sa'yo na mukhang may mali dito sa upcoming financial decision ko. Isa rin sa pinakamagandang way para ma-lessen mo yung risk na mawalan ka ng pera is merong financial advisor na competent and transparent sa'yo. Dahil unang-una sa lahat, he cares about your money. Di ba? So, if you care about your money and having an advisor, it can actually help you prevent losing more money pa. And dalawa lang naman yung purpose ng financial advisor. To grow your money and also not to lose that money at the end of the day. So, para maiwasan yung pagkaligaw mo, humanap ka ng financial advisor na hindi bago dapat merong competencies at saka experience na rin somehow. Sir, para sa inyo, ano yung po yung red flag po na masasabi natin na scam po itong transaction? Kapag hindi transparent. So, ibig sabihin kapag tinanong, saan napupunta yung pera? Kung wala man lang masabi directly na in a detailed view, that's a red flag for the scam. Number 2, kung hindi nila ma-itemize kung paano gumagalaw yung business, that's also another red flag. Number 3, kapag ang isang taong nagyayaya sa'yo doesn't have any idea kung paano gumagalaw yung business, hindi, basta 8% lang yan, huwag ka na magtanong. That's another red flag. And lastly, kapag parati kang sinasabihan na last is lot na to, last ride na to, that's a term na may i-scam ka. Kaya tumakbo ka na, and that's gonna be too good to be true. Ang mga bangko hindi nagbibigay ng mga ganung kalalaki dahil they need to manage the risk. Diba? Na kapag nagbigay sa inyo ng malaki, merong magsasuffer. Pero ang mga scams, they always give you the hype na ito ang pinakamaganda. Mag-iwas ka sa franchise na parating trendy ang binibenta sa'yo. Dahil after ng trend, it will go down. So ngayon, yung kinikita mo, sorry na lang, hindi na siya magiging sustainable. Di ba? Sir, para sa inyo, ano po yung parang the best business or na pwede mag-franchise? Okay. In your own experience. Based on my own experience, you need to focus on your skills. Ang parating sinasabi sa mga kliyente ko, saan ka magaling? Saan ka appropriate right now? And lastly, yung lifestyle mo, naaakma ba dun sa business na yun? Dahil kung, let's say for example, mahilig ka mag-milk tea, so ngayon nag-milk tea ka nga. Pero yung lokasyon naman, sobrang layo directly from the ideal location mo sa mismong mga kliyente mo. Kung walang demand, you will run out of cash. Pangalawa, huwag ka masyadong maaasa na yung mismong franchise is actually gonna work within your system immediately. Dahil marami pa yung tinitingnan na area. Magpapasahod ka, may tao ka. Pangalawa, kapag umulan, down ang sales mo. So, what you need to understand, kapag nagtayo ka ng business, is kaya mo bang sikmurain kapag wala nang bumibili sa iyo. Kasi kung kaya mo yan, then, at marami kang cash, then you can survive. Pero kung hindi mo kaya yung mga ganong scenario, huwag ka na muna mag-business, pero make sure to try to partner with somebody else na mas merong kompetensya, meron siyang competencies and then at the same time, sikmura. Diba? Para 50-50 yung risk mo, hindi yung 100% you took over with the business, and then 100% you lose everything. Sagot niyo na po, sir, kasi tatanong ko po dapat, ano po yung parang best way to save? Is it pag ilagay po sa bank or mag-franchise po parang? Actually, the best way to save money pa rin, ideally, is kung may franchise ka, di ba? Let's say, for example, may franchise ka, you use yung mismong kinikita mo, yung profit mo, and then yung profit mo, dapat nag-automatic deduction yan sa mismong another savings account mo. Para habang kumikita yung franchise mo,
at least may natatransfer directly doon sa may savings kasi may emergency fund ka. At the end of the day, huwag ka lang parating tumitingin sa kita. Dahil ang kita natin, usually in terms of the business, kahit tanungin mo kung sino mang mga business owners yan, hindi yan parati, ang tawag nito, solid na papataas. Usually, paalon yan. And ano yung ginagawa mo? Average. Ang problema dito is meron tayong mga lean season. Anong gagawin mo kung parating nasa lean season? Kung 5 months yung lean season mo, baka mamaya, mawalan ka ng moral. Kumbaga, nakaka-demoralize, di ba? Na parang wala akong benta at the end of the day. What should I do? Especially, I just want to give you an idea. Kung food stalls or food franchise yung tina-target mo, tapos ang balak mo is ilagay yan directly sa mga schools, paano na yan? Kung unang-una sa lahat, walang pasok yung mga bata. What will happen directly dun sa araw na yun? And then, i-compute mo yung mga losses na yun. Ang ending, masisikmura mo ba yung financial losses or mismo cost opportunity na yun? Kasi kung hindi, then think about whether ang franchise is actually good for you. Sir, ano po yung pwede nating, sir, i-advise po sa mga negosyante na nagbabalak po mag-franchise, mag-invest po? Okay. Kung aspiring business owner ka, I recommend you to try muna yung mga around 5,000 to 10,000 pesos na mga small business. Dahil, at least, maliit lang yung taya mo. And then, you work with your budget and then you grow with it. So, pangalawa, kung medyo nagagawin mo na yung mismong franchising process o yung sistema, ang gawin mo, mag-start ka again mag-expand. Diba? Meron tayong mga kakilala, sobrang laki na ng business nila sa Iloilo, or di kaya sa may Bacolod, pero hindi sila gaano nagpa-franchise. Alam mo kung bakit? Because they want to start lang within that area, dominate within that business, until such time na kaya na nilang mag-invest with other real estates, with mutual funds, with stocks, as much as possible. So, kung ikaw, negosyante ka, huwag ka masyadong magmadali. Di ba? Kung ikaw ay empleyado at gusto mo mag-franchise, huwag mo lang iasa doon sa mismong mga nakakaalam yung laro. Kailangan din mag-aral ka. Kaya nga sinasabi ko sa mga kliyente ko, before you invest, investigate. Kaya tayo natatalo at nai-scam kasi hindi naman tayo nag-i-investigate. Kaya yun yung aking advice. Thank you, sir. Ayun. Yun lang naman po. Ayun. Maraming salamat. Thank you. So, sir, baka may gusto ko kang idagdag. Bigyan mo ba ako ng isang tanong para free-flowing yung natin? Any questions? Any questions that you think will be helpful? Para meron ka ng clip in the future. Ano ba? Ito, sir. Kunwari, sir, kunwari ako, sir, gusto ko mag-invest sa isang business, ganyan. Pero wala akong ganong kalaking puhunan. Ano po yung pwedeng gawin ko? Pero gusto ko po mag-invest. Okay. Una sa lahat, tatlo yung tatanong mo. Magkano puhunan? Magkano kita? Ano yung ikatlo? Madalas, yung ikatlo, hindi tinatanong ng mga kababayan nating, mga Pilipino. Dapat yung ikatlo mong tanong is papaano ako malulugi sa business na to. Kasi, yung mga potential business owners na right now at i-offer nila sa'yo na maganda yung business ko. Pero until such time, nobody predicted the pandemic. So, ang ending, kung food business ka at hindi ka tune in directly with Grab Food or Food Panda, tapos ang business mo. Kung nasa mall ka, lahat tayo na nasa ECQ, GECQ, MECQ. So, tinapos ng pandemic ang maraming mga businesses. So, ngayon, ang tanong, magkano puhunan, magkano kita, paano ako malulugi? And lastly, ito yung bonus part. Kung ilo-loan ko to, kailan yung balik ng pera? So let's say for example, nag-loan ako 500,000. Yung business nag-produce ng at least 500,000 in 3 months. So ngayon, break even na ako noon. Ika 4th month, 5th month, 6 months. Then kumikitang kabuhayan na talaga tayo. Kaya isa sa pinaka sinasabi ko sa ating mga kliyente or sa mga nanonood sa atin is mag-compute ka. Huwag lang yung puro assumption. Hindi kasi magaling na siya. Huwag kang mag-i-invest na ang akala mo kapag binigay mo sa akin yung pera, magiging magic ang lahat. Magaling na yan
wala naman akong time. Hindi, aralin mo pa rin. Maging curious ka, pero optimistic at the end of the day kasi, syempre, you think na this will grow along the way. Kaya, magkaroon ka pa ng 3 friends, okay? 3 friends. Dapat meron kang, unang sa lahat, attorney. Syempre, hindi mo naman alam kung ano yung mga legal concerns. Kung nag-drop na yun ng contract, dapat may magdo-double check niyan kasi para maiwasan yung blind spots mo. Pangalawa, CPA or accountant for the taxes. Baka mamaya kasi mabutasan ka dyan. Pangatlo, financial advisor such as yung financial advisor natin, merong insurance advisor and investment advisors. Kapag meron kang solid na 3 ganun, I can guarantee you it will help you out. Pero i-add ko pa dun sa idadagdag mo mga friends loan officer ng bangko. Alam mo kung bakit? Kasi they will give you an idea kung ano yung pinaka mababang rate. Kung mababang rate yan, tapos pwede kang mag-loan, ma-build mo yung business or ma-build mo yung business or di kaya mag-buy ka ng business, that can solve majority of your problems. So, networking is really good, especially kung mag-create ka ng Avengers team, kumbaga, at the end of the day. So, I hope it helped you a lot. Last na lang, sir, sorry. Sa case study po kasi natin, sir, di ba 2021 yung nangyari sa kanya. Tapos, itong year lang natin nabilik yung money niya. Considered po ba na scam yun? Depende pa rin yun sa mismong contract at the end of the day. Kung may mga na-miss out na contracts na pinag-usapan and then there's an agreement, technically, ang tawag nito, I believe na kapag may scam ka, most likely, wala nang babalik. Literally, it's either na itakbo na yan or hindi naging maganda yung appropriation directly dun sa may fund, kaya walang nang maibabalik or 10% lang or 20% lang yun na ibalik. Kasi yun lang yung ni-roll over na pera para what they call this one, maibalik para ma-feel mo na it's working. Pero I don't consider it as a scam right now unless na 10% or 20% lang yun na ibalik. Pero kung majority of the capital na ibalik, I believe that it's still a good thing, pero it's a huge lesson learned, especially in terms of the agreement. Magiging scam lang talaga siya kung wala na talagang naibalik sa atin. Kasi din, sir, wala siyang attorney, wala siyang financial advisor. Kasi, tinan mo, sir, from 2021, tapos ngayon, parang, sa kanya kasi, sir, yung mindset niya, pera lang naman yung makukuha ko ulit. And then, sabi niya, pag nag-akuha daw siya ng attorney, parang tatagal pa yung process. Parang gana. I will be willing to pay 5,000 pesos for a consultation to understand kung ano yung next na steps ko. Para less hassle yun for me. Kasi meron tayong tinatawag na social stress, financial stress, mental stress. If I paid the attorney for worth 5,000 pesos just to ease all my stress, I believe it's going to be really a good investment rin. Di ba? Dahil yung social cost na, hindi ako maka-idlip, wala akong peace of mind dahil hindi pa niya na ibabalik sa akin yung pera ko. That's a very stressful event. And you don't want that for you and for yourself, di ba? So, kaya investing in an attorney, investing in a financial advisor, investing in relationships can give you tons of peace of mind. Ayun, maraming salamat, Kirsty. Okay?